ingredients natin. Meron tayong garlic, egg, carrots, corn, yung Chinese sausage, tsaka yung peas. So, ito guys is supposed to be a salad. So, ito yung sobra sa kinain namin na na salad nung gumawa ako ng beef dapa. So, kasi wala nang kakain. So, yung gagawin ko is ilalagay ko siya sa fried rice para hindi siya masayang. So, ayan. So, ito naman is fried garlic with the oil inside. So, ito yung ilalagay ko mamaya habang hinahalo ko yung rice. Konti lang yung mantika ilalagay ko. Tapos, ito yung idadagdag ko para para mas masarap mamaya. So, see you.